Welcome sa Life&things YouTube channel. Dito tampok ang mga kwento ng buhay, trabaho, mga bagay na nagbibigay inspirasyon. Samahan mo ako. Ito ang Life&things YouTube channel. Ito ang XCMG model XE215SLL, isang amphibious excavator na kayang magtrabaho kahit sa mga maputik at mabasang lugar. Sa vlog na ito, tunghayan kung bakit sira ang trackpad. Alright. Ngayong araw, silipin natin ang kondisyon ng XCMG 215SLL. Pansin namin na sira ang trackpad ng unit, kaya kailangan itong suriin at ayusin agad. Papakita ko sa inyo kung paano namin harapin ang problemang ito dahil sa trabaho, bawat detalye mahalaga. Ang amphibious excavator ay idinisenyo sa mga lugar na maputik at mababaw ang tubig. May pontoon type undercarriage ito na nagbibigay kakayahang lumutang, kumilos sa putik. Isa sa mga modelong gamit ngayon ay ang XCMG XE215SLL. Matibay, maaasahan at handang harapin ang anumang kondisyon sa lupa o sa tubig. Matibay man ang isang makina, darating pa rin ang oras na kailangan itong palitan o ayusin. Tulad ng mga bahagi ng amphibious excavator, ang trackpad, bushing at bolts. Habang tumatagal, napupudpud at humihina rin dahil sa bigat ng trabaho at sa kondisyon ng paligid. Kaya mahalagang regular ang inspeksyon at maintenance para mapanatiling maayos ang galaw ng unit. Dahil kahit gaano katibay, may hangganan din ang bawat gamit. At kung alam mong oras na para palitan, iyon ang tunay na tanda ng pagmamalasakit sa trabaho at sa makina. Sa mga sira ng trackpad, kailangan muna nating mag-focus sa roller, sleeve at inner plate. Kapag na-inspeksyon at naayos na ang bawat isa, saka natin ito i-assemble ng buo para makabuo ng isang drive chain assembly or chain link assembly. Ang chain link na ito ang nagsisilbing konektor at dugtungan ng buong drive chain na kalaunan ay ikakabit sa track shoe. Kapag naiayos lahat, sabay-sabay itong gumagalaw bilang isang matatag na sistema ng paggalaw ng excavator. Tara, samahan ninyo ako sa pagbuo ng chain link assembly. Isa-isahin natin ang bawat parte mula chain roller, chain shaft sleeve at inner plate. Dito natin makikita kung paano nabubuo ang koneksyon na nagbibigay galaw sa buong excavator.
Siya nga pala, para sa unit na ito ng Amphibious Excavator, kailangan natin ng 216 chain link assembly. Bawat chain link ay binubuo ng chain roller, chain shaft sleeve, at inner plate. Kapag na-assemble natin ang lahat ng 216 chain link, mabubuo ang drive chain na nagkokonekta sa track shoe at magpapagalaw sa buong unit. At dyan nagtatapos ang ating pagsilip sa pagbuo at inspeksyon ng chain link assembly ng Amphibious Excavator. Matibay man ang makina, mahalaga pa rin ang tamang maintenance at pagpapalit ng mga bahagi sa tamang oras. Sana ay may natutunan kayo sa proseso at tips kung paano pangalagaan ang inyong heavy equipment. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video para mas marami pang makasabay sa ating Life and Things journey. Hanggang sa muli, bye-bye!